So this is the rotary engine, non-turbo from the Mazda Rx7 FC Series 4. We will be restoring this back to its almost brand new look. So isa-isahin muna natin yung mga hindi ko na kailangan para sa project na ito. So unahin ko dito ay yung fan, radiator fan na belt driven mechanical fan. Wala siyang clutch para mag low at high speed. Fixed drive siya. So wala na natin. Ayan, pag sariwa pa yung bolt, kalimitan or not ay napakadali lang tanggalin. Pag naluwagan mo, pwede mo nang kamayin. Ayan, naluwagan. Tapos pwede nang kamayin, mas mabilis pa. So 4 lang to na nut. Ayan. So upper seal, not needed anymore for the Rx7 FC. Can be used for turbo and non-turbo FC Rx7. So sunod yung tanggalin itong alternator. So maluwag na rin to. 14. So may bearing squeak. So maririnig mo, may tunog siya. Palitan na lang yung internal bearings niya. So, siyempre tatanggalin mo muna yung belt. Wala namang adjustment dito. This is for the water pump drive. Ito yung pinaka crank main pulley drive. Siyempre hindi na-adjust yan. Ito mukha rin hindi na-adjust. So ang adjustment nandito sa air pump. So siyempre may pilay ako. Hindi ko kayang bumaba dyan para makapag-posisyon ng maganda. Nakaupo ako dito sa aking electric wheelchair. Maluwag din siya. Pagkaluwag, walang stress sa threads. Tamayin lang. So ayan, achieve na natin yung belt slack. Tanggal ko na yung air pump and tinatry ko umikot. Ayaw na umikot, pakat na siya. Ayan, looks like pinasok na siya ng water. Bad sign yung pinasok kong mataas na to. Talagang nalubog nga siya sa baha, considering ng exhaust ports ay nasa pinakababa. Exhaust ports ng rotary engine. Next, so papaikot ko muna kay LG ito. Istorbing ko muna siya sa trabaho niya dahil lang sunod yung babaklasin ay yung aircon compressor at yung power steering pump. Isang buong bracket yan. So lakas kumain ng lugar. So ito ang pinapagawa ko kay LG ngayon, yung kay na Mazda Familia na turbocharge.
undergoing leak test sa boost section sa charge pipes na turbocharger papuntang throttle body. So dito ngayon tayo shop. Ito binabaklas na rin namin to, Rx7 FC. Will undergo a complete tear down. Halos ubos na yung engine bay parts. This will undergo a complete restoration, nakagaya ng ginawa ko sa Rx7 yellow ko. Binili na kasi itong white ko. Ito yung haraba sa van namin. Diyan ko muna nilalagay lahat ng parts na nabaklas ko sa Rx7 white. Bumitaw. So unahin ko muna tanggalin yung transmission. So tatanggalin ko muna tong secondary clutch sleeve. Yung bolt niya mukhang hindi naman original. Oops. So dito nakakabit yung condenser ng ignition coil, secondary clutch sleeve. Tingnan natin yung loob. Puro kalawang, hindi na magagamit to. Kaya ko naman mag-fabricate ng pang ibang secondary para mas makamura pag kailangan na itong gamitin. Pwede yung pang ibang kotse, babaguhin lang yung brackets or adapter. Pakilo na rin to. Hirap pag may hawak na camera yung kanang kamay. So 14 lang sa Rotary. Engine to transmission bolts, transmission to engine bolts ay usually 14mm lang. Starter. Oops. Kailangan kontrahan sa likod. Hindi ko na maabot. So yan. Yan ang mahirap pag may pilay ka, hindi madaling gumalaw. LJ kailangan maabot ko dun sa left side na yan ang transmission. Hindi ko na maabot. So tanggalin ko muna itong starter. Yung niluwagan ko kanina, kailangan kontra 14. So tanggal ko na yung starter. Balikan natin yung bolt para hindi mawala. So dito yung isang nut kumabot. So pwede pa magamit yan. Sigurado ma-tear down ko pa yan. Rebuild. So bolt